Pang welcome, isang sayaw. Ayan, sabi ni ano. Shout out kay Kuya. Mayayain pa rin si ano. Kuya Jason. Tatabayan mo. Ano po sabi ni Elias Lagas, Papa Chinchin, maganda raw tumira dito. Tahimik, mas gusto niya raw. Mas gusto niya raw tumira dito. Ano rin kapayag ka, palit kayo ng bahay. Kayo na dito, si Rica na doon na. Sasabihin ko doon. Ay, hindi. Hindi, ang bahay na yung bahay. Ay, hindi. Okay. Ano yun, Kuya? Mahirap yung linisan. Mas babae. Napapagod eh. Mapagod na Pag kami trabaho, mag-sin-sin pa. Mag-igip pa ba? Ano? Ganyan plato eh. Sabi ko, gaganyan na lang. Ginagawa kang ano na Chinchin. Ginawang katulong. Ang papaya, ginawang. Good morning, good morning, good morning. To all viewers, to all sponsor. Naputol yung bag ko. Ayan po. Panibagong araw, panibagong vlog na naman yung inyong makikita. Siyempre, maraming salamat sa inyo, sa lahat. Mga sponsor, mga viewers na patuloy na sumusuporta sa amin, sa bawat channel namin. Sa grupo, sa Team Pahuway. Yun. At sana ingatan tayo araw-araw sa ating mga trabaho. Ingatan tayo ni God. Ano pa yung bag ko? Ako. Ayan po. At yun, papunta na ako kay Kugatcho. Doon natin malalaman kung saan ba talaga tayo magtatrabaho, kung sa Bato ba o kay Rica. Yun, basta abang-abang na lang at sana panoorin nyo hanggang dulo ang vlog na ating gagawin. Yun, maraming salamat po sa inyo lahat. Let's go! Ayan, at dito na tayo sa bahay ni Kuya Noli. Yung Kuya Gatcho nandyan, oh. Amoy. Ayan po, dito na nga kami sa ano, barracks. At sinundo namin si RJ saka si Elias Lagas. Kapi. Ayan po, at on the way na kami papunta ng Bato. Gatcho nandyan. Hanggang si RJ Elias Lagas kasama ko. Yo! Ayan, picture muna dito sa ano, kay Makulada. Ayan. Grabe yan. Nung bagyong Christine, bumagsak yung lupa. Daming kahoy na malalaki. Pero yan, kahit putik na kaunti, wala. Hindi natamaan yan. Hindi natamaan. Kahit putik, hindi na dumihan. Grabe himala yan. Ang picture si Lagas at si Adji. Ayan, at dito na kami. Yan, first time ni Elias Lagas makapunta dito sa bahay ni Chinchin. Tol. Oo. Pinakang welcome. Parang init pa lang. Hindi makapapalik sa kalinga.
Kaya, maliligaw ano. Pagbalik mo, nakabalik sa mga damit mo. Parang makapalis. Balay, walang tubig. Walang gugo. Dapat po. Dapat po. Ano pa ito pagkadali? Sabog ka na. Iwa ako na baliktad oh. Ito. Ay, pinasok mo dito. Bagaw, bawal yung manubilaw. Ay, rams pa. Hindi nga masarap ng bawal. Nakakain ako ng buray. Wala na. Buisit. Pumunta ka sa ano? Patay sindi. Sindi patay. Ayan, sumama yung dalawa sa amin. Para daw ano, may katulong kami. Alas, sir ka, nandiyan na pala. Hindi na ka-ready. Tama, may langka. Ang laki ng langka oh. Good morning guys! Hello! Hello! Oh. Good morning! Amo? Maganda ba ang morning mo? Okay, laging maganda. Ako hindi. Joke lang. Oo, sige, sige. Anong binili mo? Di man ko. Hinog? Binibenta ni... Binibinta. Hinog? Oo. Pang welcome, isang sayaw. Kayo sa bayan. May bisita rin ako. Oh, sige, sige, sige. Wala. Ano dyan pala yung motor? Kuya. Ako ginagawa ng kalima. Ngayon natin, sinong bisita na ulit. Tuloy, tuloy. Tuloy, tuloy. Tara kuya pa. Kuya. Bayo ko nag-akot ka rin sa inyo. Malayo. Nakarating na kayo. Ano mo sabi mo sa bahay ni Rika? Ayos. Ayos lang. Ayos na. Maganda naman. Kahit Singganda na. hindi ganda niya. Marunong na! Marunong tol! Ayan lang ka, oh. Tanong mo? Binakal ko muna. Binakal mo? Amot pati ay. Oo. Langka. Ayan, tito ni Rika. Amot. Labas. Kung sasarap. Buhay pa. Hinog na langka. Tapos na yung mga to, trabaho ninyo? Ito na ako, manito. Pres ko ni sini. Sari kong anak ni ano, Kuya, pres ko baka sari. Ayan. si Jason, ipinsan. Ngayon lang, mamaya na ako. Ati balatan. Sari Mamaya ko na. balatan, anak ni Jason. Papasok na lang kami. Anak ni Gretchen, Tatama mo kayo sa liluwas? ipinsan. Dito mo kami lalabas, mamaya nasa. Oo kuya, mag... Yan si Rika. Magbigay ng ano sa kanila. Siyempre Tinapay. mayaman sa kalokohan. Alright. Bigyan ko to. Ayan, almusal ka agad. Di pa nag-uumpisa. Malapit talaga si Rika. Kahit araw-araw tayo dito. Ano? Kahit walang trabaho, dito tayo. Dito. Tanongin natin si Rika yung gusto. Makita pala dito no. Yan. Yan. May ano pa. May panghimagas pa. Kung gusto mo magkain. Binili ni Rika. Mas nauna kasi yung ano. Dessert, yung dessert. Nyo. Ayan. Ang load ko sa ano. Breakfast na kayo. Dito pala si Pinsan, yung kapatid niya. Bira!
At mamaya, babakbakin natin yung ano. Nagduro. Tama. Oo. Oo. Tara. Ito na lang. Mamaya na yan. Sabay na. Sabay na. Mana kuya? Wait lang. Si ano? Insan. Sabay na Insan. Menan. Iba na sabi. Nawawala ikaw kuya? Nali ka mo pala. Nasusugan. May na Insan. Na. Pero, kung na lang. Uring. Sarap din ako. Hindi. Buti pala kayo. Makagala. Ganito ano. Ay, bato. Tubig dito malamig. Sabi ko sa'yo, sa amin Kaya na nga. Challenge, kuya. Challenge. Ubusin ninyo. Ubusin yung mga. Paramihan. Maramihan. Vlog niyo. Sige na kuya. Okay lang. Hindi na ako mag-vlog. Bakit? Focus na ako sa inyo. Sinawala sa inyo. Maganda. Hindi, nandito ka si Haji. Focus muna daw siya. Wala kuya. Sige. Ayan, tumatawa. Ayan, tumatawa. Sira ulo na yata to. Ay, di lang po. Panganay ka? Pangalawa ko. Sunod kayo dami na. Pangalan? Hindi ko masabi, dami na. Dami nila eh. Ay, ganun. Hindi kasi masipag. Sabi mo. Kaya doon sik siya mo. Isang busina pala nila. Naku yung isang busina. Hindi, libangan lang yun. Oo. Dosi, di ba ako lang yun? Libangan pa rin yun. Almusal po. Ano lang, calcium. Salamat kay ano, kay Rika. Kaya sa kapatid niya. Ang lupit na rin. Meron ng almusal, may kape, May dessert pa. pansit, may dessert. Pwede naman yan. May maninsan. Siguro mamaya hapon ito may gin pa. Oo. Kaya huwag na, ang bawal din. Bawal kilagas. Bawal kilagas, baka pusat-pulot ito rin. Baka di makauwi ito. Marami. Siram. Kuya pa. Nilimon si Tuwan. Siram. Bawal ang diet. Angkal! Yan. Nandyan si kuya niya. Balik po yung ano, yung kuya niya, pinsan po namin yan. Yung unang pamilya nung magulang ni Tulong Rika. namin yan dito pag Oo. Yan si Rika, di na namin yan kamag-anak kasi ibang magulang naman yan. Yung dating asawa ng mama ni Rika, ito yung anak, yung nagluto. Kamag-anak namin yan. Malayo na yun. Oo. Pero si Rika hindi. Yun. Ano ba nito? Sobrang sarap tumahimik na. Oh. Kasi siya tigi. Siya rin kapag lang siya. Kaya hindi naman sila sa magulang. Magulang. Sa babae. Sa babae. Kuya, nagpunta kami sentro. Ano naod? Di ba kami nanaod? Nagpapugi si Kuya. Ano pa to sa? Nagpagupit. Tapos, pinanawiyak. Kanina? Oo. Dumunod sa pakan ng bato eh. Ha? Dumunod sa pakan ng bato. Ginawa sila. Oo. Pero kung dumunod kami dito, kanina pa namin. Maga ng bigat ko. Sasabay ako sa inyo kumain. Sige na, sasabi na. Kuya, kayo. Saka si kuya mo. Si Kuya, nag-request pa kayo. Ano? Ah, Pansit mo sila. Hindi naman to na budget ba to? Kasi balatan na to. Pansit balatan. pinabalas ako. Hindi na to pansit ba to? Wala na ako. Yung iba naman po Saan to. naman tabi na away ng bata manik? Doon ginawa. Sa bato, bayan ng bato. Pag napagpasahog na bata. Hindi. Doon yung unang ginawa ko. Ang mga itong stress ka na. Pag may sahog na pa to, laging gising ang kumain tayo. Pang expert mo na ito, pang stress. Saan baka sabihin nyo na naman, sawa na kayo.
Gawa na kayo sa pancit ba to? Hindi na po ito pancit ba to? Balatan na to. Bigla ka lang nag-alipik. Ano kasi, may nakasubo eh. Papakalat sa mukha na. Sarap. Sarap pa eh. Sarap. Baliktad po yung kain ko na una yung dessert. Kaya nga. Hindi ko lang kita ng bulas mo, kuya. Sana yan siya po. Huwag naman. Kasi bang mo eh. Bili ka naman yung video. Maganda-ganda na Parang kinakabahan si Arji. Pagkakit kuya, di ba? Parang kinakabahan si Arji. Ang maganda ng ulan. Kahit tayo ng kain, hindi lumalaki. Parang matatapos naman yung araw natin na kain. Ay, oo, nung pumunta kayo po. Ay, dito Ito tayo ba? luto. Kain ginto ngayon din ha. Oh. May arang ka na. May arang ka na. Pero man. Wala kuya! Sinudulo. Ano ka yung ikaw? Ang paliwan. Binil. Grab, ikaw! Binil. Dali na mga patin. Susunod tayo. Masarap dito po. Ayun, sabi ni ano. Shout out kay kuya. Mayayain pa rin si ano. Si Kuya Jason. Tatabayan mo. Loto ni Eric yung pansit. Ano po sabi ni Elias Lagas, Papa Chinchin, maganda raw tumira dito. Tahimik, mas gusto niya raw. Kayo, Mas bahay. gusto niya raw tumira dito. So, Ano rin kapayag ka, palit kayo ng bahay. Kayo na dito, si Rica na doon na. Sasabihin ko yun. Ay, hindi. Hindi! Ang bahay na yung bahay! Ay, hindi. Okay. Ano yun, kuya? Mahirap yung linisan. Mas babae. Napapagod eh. Mapagod na Pagkakit trabaho, mag-sin-sin pa. Mag-igip ko ba? Ano? Ganyan plato eh. Sabi ko, kaganyan na lang. Ginagawa kang ano ni Chinchin. Ginawang katulong. Ang papaya, ginagawa ng Hindi. katulong. Bagay kasi dun sa ano nyo, di ba malaki yung bahay nyo. Oo. Kumuha kayo ng katulong. Tagalinis lang, baba taas. Oo, malaki baga kasi yun. Wala na. Mahirap yung linisan. Sin-sin, wala na akong magawa pag nagutos na. Wala na. Ay, papaya eh. Katulong. Linis na lagas. Linis lang. Linis na lagas. Ayan po, tapos na kami mag-almusal. Nag-almusal muna kami kapag magsimula ng trabaho. Pancit natin ay 10:07. Layo yung biyahe. Sarap mo ano, may ilang kapa. At yan po, ang galing ng vlog na to. Maraming salamat. Bye-bye.